Ngayong summer mga kalikot, sobrang init sa labas at saka masarap kumain ng halo-halo. So, yung mga nire-repair natin ngayong mga kalikot ay puro ice crusher. So, same lang to ng ginawa natin nung mga nakaraan. Ganito rin yung ginawa natin. So, isa lang din yung may-ari nito mga kalikot. Shoutout natin si Ma'am Edith at saka si Karing GC Lozano. So, sila yung may-ari nito mga kalikot. So, ang problema nito mga kalikot, yung kanyang blade. Masyado nang mapurol kaya pinapatanggal ng may-ari para hasain or patalimin yung kanyang blade. Kasi hindi na siya makapag-crush ng yellow. At saka yung kanyang switch mga kalikot, papalitan rin natin siya kasi basag na. So, yan yung mga ayusin natin mamaya guys. So, kaya natin ginagawa yung video na to mga kalikot para to sa mga nagsisimula pa lang. Pero doon sa mga professional na, so siguro alam na nila ayusin tong ganitong unit. Kaya itong video na to para lang doon sa mga nagsisimula pa lang. So, welcome ulit guys sa ating channel. Kapag bago ka pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel at papalo na rin sa ating Facebook page. At saka huwag nyo rin pong kalimutang i-hit ang notification bell para updated tayo sa mga bagong ilalabas pa nating mga video. So tara simulan na natin siya mga kalikot. Ang unang gagawin natin guys, baklasin muna natin yung kanyang blade. Yan. So dito may alin rin siya na kung paano tanggalin yung kanyang blade. So dito sa butas sa baba mga kalikot, may alin rin siya na pwedeng matanggal na buo yung kanyang blade. So tanggalin muna natin siya. Bali na-stuck daw to mga kalikot kasi medyo mapurol na kaya pinabayaan ng may-ari. Ngayon pinapacheck nila kung pwede pang tumalim. Bali sinubukan na nila to mga kalikot, hindi makapag-crush ng ice or yellow. Higpit naman nito. Ayan, natanggal na natin yung bolt. Yan, kaso ang hirap matanggal yung buong blade nya. Ang hirap. Na-stuck na kasi siya. Ayun, parang kinakalawang sa loob. Ayaw. So, ang tatanggalin na lang natin mga kalikot, itong dalawang screw na lang. Try natin kung matanggal natin to. Para yung blade na lang yung tatanggalin natin, hindi na yung buong holder nya. Hirap eh. So dito pa rin bukasan ng lock ng kanyang blade. So bali allen wrench rin yung kanyang bolt. Try nga ulit natin. Ayaw talaga. Tanggalin muna natin to guys yung kanyang base para makaporma tayo sa gabal eh. So bali ito mga kalikot, hasain natin yung kanyang talim kasi medyo mapurol na, tapos i-adjust natin mamaya kasi sinubukan daw nila na lagyan ng yellow, wala siyang nakakrush or nakakain kasi parang naurong yung kanyang blade. So yan, makapurma na tayo dito. Yan, paikutin lang natin hanggang sa makita natin yung kanyang screw or yung bolt. Try natin kung kayang matanggal. Parang ang hirap Ayun, parang kaya natin siyang buksan mga kalikot. Umikot na yung kanyang bolt. Ayun. So ibalik na lang natin mamaya yung tinanggal natin kaninang bolt. Kaya naman pala dito matanggal. Paalala ko lang mga kalikot, itong mga video natin guys, para lang ito sa mga nagsisimula pa lang. So sa mga professional, nasa sa kanila na lang kung gusto nilang manood or
hindi. So kaya ko ginagawa to para sa mga nagsisimula pa lang. Kita nyo naman kahit pagtanggal ng mga screw, mga tornilyo, binibidyo natin para alam nila kung paano tanggalin at ibalik. So sa mga professional, alam ko naman na kaya nilang gawin yung mga ganitong unit or yung mga ibang ginagawa pa natin dito sa ating video. Ayan, natanggalan natin yung isa. So tanggalin ulit natin yung isang bolt nya. So ayan guys, nasilip natin siya. Pwede pala na hindi tanggalin yung kanyang bolt or yung kanyang screw. May awang pala yung kanyang blade. Kung baga luluwangan lang natin tapos pwede na palang matanggal yung kanyang blade. Hindi natin alam yun So naluwangan na natin siya. Ayan pwede na siyang matanggal. Ayan guys So ngayon lang tayo nagtanggal kasi ng ganito mga kalikot. Akala ko kanina wala siyang awang. Hindi kasi kita dun sa loob. So at least natanggal na natin siya mga kalikot. Bali hasain muna natin siya mga kalikot para tumalim. Ayan bungi-bungi na yung talim niya. At saka mapurol na rin. A few moments later. So yan guys, natapos na natin siya napatalim or hinasa na natin siya. Ayan. So kabit na lang natin. Kung paano nyo tinanggal yung kanyang talim, ganun rin yung pagkabalik natin mga kalikot. Sa bagay kapag baliktad yung talim niya, hindi naman lalabas doon sa kanyang pinaka holder. Hindi lalabas yung talim niya kapag baliktad yung pagkakabit natin. Pasakan natin ng stick yung kanyang blade para hindi na magalaw-galaw mga kalikot. Kasi kung hindi natin pasakan ng stick, magalaw-galaw, kaya mas maganda higpitan muna natin ng stick tapos higpitan na natin siya ng Allen wrench. So i-maintain nyo lang guys yung haba ng talim niya dito sa harap. Kapag masobrahan kasi baka mamaya hindi na makaikot kasi malaki na yung kinakain niyang ice or yellow. Ang diskarte nyo guys, higpitan nyo muna yung bandang unahan bago higpitan yung nasa dulo para hindi na magalaw-galaw yung kanyang blade. So kung makapal yung mga kinakrush niyang yellow, so pwede nyong i-adjust dito guys. Tapos ibalik na rin natin tong tinanggal natin kanina. So nakabit na natin lahat mga kalikot yung kanyang blade. Tapos yung mga bolt niya dito. So dito naman tayo guys sa kanyang switch. Ito guys basag siya. Yan. Kung baga hard press na siya tapos hindi na siya nagtitiktak. So palitan na lang natin. So tandaan nyo lang guys yung mga tinatanggal nyo. So kailangan mas maganda nga picturean nyo or i-video para alam nyo ikabit kapag ina-assemble na natin siya. Kuha muna tayo guys ng switch natin. A few moments later. May nahanap tayong medyo bago-bago guys. So ito na lang yung ilalagay natin. So check natin kung may ilaw din itong nakuha natin. So ayan guys, may ilaw din. So ito na lang yung gagamitin natin guys. So wala na to yung sa kanila. Linisan lang natin yung mga kontak nya. Kuskusin muna natin yung mga kontak nya mga kalikot para matanggal yung mga spot na nasunog ng kuryente, para wala talagang problema pag pinagana natin.
Yan, linisin rin natin yung terminal ng socket ng switch para kontak na kontak talaga sila ng socket nya. Kabit na natin yung bagong switch natin. Tapos higpitan na rin natin yung socket na to mga kalikot. Kasi yung unang video natin na ginawang ice crusher, maluwang yung mga socket niya, kaya higpitan na rin natin para sigurado. Ang number 1 kapag gumagawa tayo mga kalikot ay cleaning, para mas magandang tignan at mas malinis. Kabit na natin yung mga wire niya dito sa terminal ng switch. Subukan muna natin siyang paandarin mga kalikot para ma-check natin kung ano pa dapat nating i-trouble. Check natin mamaya guys yung kain ng blade, kung baka sobrang nipis siya or sobrang kapal. So pwede naman natin i-adjust yung blade niya dito. So try natin mamaya sa ice mga kalikot. Testerin muna natin siya guys. Check rin natin kung grounded siya dito sa kanyang body para hindi delikado. Yan, so okay naman. Ngayon testerin naman natin kung nagsiswitch na siya. So pumalo yung ating tester or nag-reading siya, or may reading siya. So ibig sabihin guys, okay yung switch niya dito. So hindi na natin siya gagalawin kasi nagsiswitch naman siya. So try na natin sa kuryente. So yun lang, parang delikado tong ginawa nila. Pero try muna natin sa kuryente mga kalikot bago natin subukang ayusin mamaya to. So try natin i-power on. Ayun. So nag-o-on naman yung kanyang motor. Ayan o. So ito lang bakit kaya nakailaw to. Baklasin ulit natin siya mamaya mga kalikot. Tapos mamaya mga kalikot, try natin lagyan ng yellow para check natin kung baka mabagal yung ikot niya kapag may yellow na. At saka baka may problema rin yung kanyang capacitor, yung starting niya. Tinanggal ulit natin yung switch mga kalikot. Umiilaw pa rin kahit naka-off. So eksperimentuhan natin. A few moments later. Kaya pala laging umiilaw yung kanyang switch mga kalikot. Mali pala yung dating connection ng kanyang wire. So baguhin natin siya. So yung paa kasi ng ilaw niya mga kalikot nakakonek dito sa gitna. So yung live natin nakakonek dito sa gitna. So try natin siya na ikabit dito sa kabila, yung pinaka live niya, yung galing sa outlet natin. So mali yung unang kabit ng mga wire niya. Ingat-ingat lang tayo guys kapag nag-connect tayo ng live niya, baka mapag-short natin tong dalawa na galing sa outlet natin. So i-check nyo maigi guys kapag nagkakabit tayo ng ganito. So hindi na natin guys sundin yung dati niyang wiring. So baguhin na lang natin. Bali yung galing sa motor dito na lang natin ilalagay sa kabila naman. Iba kasi yung wiring niya nung una eh. Yan, sa gitna natin siya ilagay. Tapos yung live natin dito na sa gilid. Same lang naman yun. Basta wag nyo lang pag shorten yung dalawang wire na to na galing sa ating outlet. Plug na natin siya.
So yan guys, naka-plug na yan pero hindi na siya umiilaw. So try natin i-switch. Ayun, saka lang siya umilaw. So okay na yung switch natin mga kalikot. Mali pala yung dating connection niya. So off natin. So ayan, namatay na yung ilaw niya. Try natin siya lagyan ng yellow. So kung mahina yung ikot niya na kapag may yellow mga kalikot, check natin mamaya yung kanyang capacitor. Check ulit natin kung may grounded siya. Yan, so okay naman. Try na natin siya sa yellow mga kalikot. So power on na natin. So yan guys, ito na yung na-crash niya. So okay naman yung pino niya. So okay na siya mga kalikot. So yan, okay na yung ice crusher na ni-repair natin mga kalikot. So ang mga ginawa natin guys, hinasa natin yung kanyang blade or yung kanyang talim. At saka inayos natin or pinalitan natin yung switch niya. So hanggang dito na lang ulit guys yung video natin para dito sa ating ice crusher. Huwag nyo pong kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel. At pahit na rin ng notification bell para updated tayo sa mga bagong ilalabas pa nating mga video. At saka huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page. So hanggang dito na lang ulit guys. Maraming salamat. Ingat kayong lahat and God bless sa ating lahat mga kalikot. Bye bye.